Well, hi, this is Katz, and my song for tonight is You Belong With Me by Taylor Swift. Enjoy! Well, hi people, and Katz is back to sing you another song, Jealous by Nina. Enjoy! Bakla! Vlogger na ako 10 years ago, November 1, 2000 na. Magko-cover na lang, may pa-intro pa, ha? Kaloka ka. First of all, I want to introduce myself. I am Katzpereyra, and I want to thank all of the audience right here for appreciating what I sang a while ago. And of course, for my coaches and my family, thank you for supporting me all the way. I feel something like moving, something like dancing. So if you want to dance, I will show you how to dance. Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Kazi. And for this vlog, ang pag-uusapan natin ay, ayan, nakalagay sa title, di ba? Mag-react tayo dun sa aking lumang YouTube channel. Sa mga hindi nakakaalam, hindi ito yung first YouTube channel ko. Meron akong lumang YouTube channel way back. Di ko na matanda kung anong taon. So, ito siya. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan yung pangalan ng channel, Katzpereyra. Anong mukha yan, girl, di ba? Kalok. Habang nag-react tayo, ay magmumukbang tayo, no? Tanong kasi ako sa Instagram, no? Anong gusto nyo yung pag-usapan habang nagmumukbang? Ang mga suggestion, puro mga hugutante. Naku, pass. Mga paano mag-move on, ganun yung mga tanong. Bakla, ayoko mag-emote, no? Kaya kumain na lang tayo. Alright, so bago tayo mag-start, ayan, shoutout ko lang din yung mga nagpadala. Maraming salamat po sa ating mga sponsors of is, we have Samgyup from Olala. And then, we have our pesto sauce and cheese pimiento from Chommy's Kitchen. Lahat ng mga Instagram nila ay ilalagay ko dyan sa description box. We have Leche, Flan, and medyo nakain ko na siya, diba? Leche, Flan, and Embutido from May. And then, we have Jommy's peanut butter and Yema spread from Saavedra. Ayan, nilagay na lang natin lahat dyan sa description box ang kanilang mga account para kayo ay maka-order. Shoutout sa lahat ng mga online sellers natin dyan. So, let's go. YouTube channel ko pala na luma, no? It's Katzpereyra. And then, tignan natin kung ano yung mga laman nito. So, parang puro mga cheer videos. Noon pa kasi, simula nung nauso yung YouTube, mayroon na ako talaga na YouTube. No? Nag-upload na ako ng video doon. For my memories, di pa na mauso nun yung mga vlog, blah, diba? So, ang pinakaunang video dito ay 12 years ago. 12 years ago, katok taping. Katok, ito ay show to sa yung GMA News TV ngayon. Tawag doon dati IQTV. Published October 8, 2007. Nataon ako noon, batang-bata, nakakaloka. Ano to nag-email kasi ako nun before sa isang TV show. Tapos, invite nila kami sa set na mag-audience doon sa lahat ng kanilang taping for that day. Food vlogger na pala ako dati, hindi ako na-info. Anong itsura yan? Kapatid ko yung kasama ko. Nag-food tasting, karang ginagawa rin natin ngayon, diba? Yung mga niluluto kasi nila doon, pinapakain sa audience. Kaya, ang sarap manood ng mga cooking show kasi pakainin ka nila pagkatapos. So, dahil dyan nagutom ako, tikman na natin yung Samgyup from Olala. So, ito, ayan ang ating Samgyup. Di muna ako ng kimchi kasi masarap yung sauce na ginawa nila. Pinadala nila ako ng sauce. It tastes like something like teriyaki. Parang teriyaki na may garlic, ganon. And masarap siya, matamis-tamis. Hindi din naman siya ganun kaalat. Okay, next naman natin tignan ano yung pinaka-popular dito sa YouTube channel ko na luma. 11 years ago, meron siyang 13,000 views. Ito ay Pandemic Crew Grand Finals ng Fubu. This is a dance contest, no? Way back. Anong year ba to? 2008 pala. 2008 siya sa Mall Official. December 6, 2008.
Shout out sa Flip Pandemic crew dyan, no? Flip Pandemic Rocks. Ayan, meron ding YouTube channel si JC Polintan. Ayan, lagi ko lang dyan sa description box. Mag-subscribe kayo sa kanya. Siya yung choreographer and lead dito before sa dance group na ito. Fun girl, te. Sigaw ng sigaw. Parang ang cellphone kaya ata ng mga panahon na to ay Nokia. Kauso ng Nokia. I think Nokia N70, ganun. Kaloka. Ang pinagagawa ko nung araw. We have a pesto sauce from Chami's Kitchen. Ito, ready-made na siya. All you have to do is cook your pasta. Tapos habang mainit pa yung pasta, ihalo nyo na to. Kasi hindi na kailangang lutuin kapag ka-pesto. Kasi nga, sabi nila, yung basil daw is masisira yung original taste kapag ininit nyo pa siya. Bango. Ito yung texture niya. Look. Wow. Saktong-sakto yung padala nila kasi mahilig talaga ako sa pasta. Halos araw-araw. Yung mga nanonood ng IG story ko dyan. Saka sa TikTok, diba nakita nyo naman puro mga pasta yung mga ina-upload ko. So, ito na siya nung hinalo ko dun sa pasta. Pesto kayo dyan. Pesto lovers. Sarap. Parang kaamoy siya nung yung pesto ng sandwich guy, parang gano'n. Wala lang akong cheese pero mas masarap to pag maraming cheese. Patay gutom, dami kumuha. Sarap. Natin kung ano yung pinaka newest na na-upload. Kung kailan ba ako din nag-upload dito sa channel na to. Ito, 3 years ago. Altas Prep Squad 2009. December 6, 2016. Hindi ako nag-edit ito. Ang nag-edit ito ay si Shane. Yung mga mukha, pag yung mukha namin nakalagay doon. Tapos para mga photos nung nag-champion kami noong 2009. Nanalo kasi kami before nationwide. So buong Pilipinas kami number 1. Nax. Ayan. Puro mga cheering-cheering yung mga upload ko. Ayan. Yung iba dito edit ko kasi mga movie maker days. Mahilig na ako mag-edit ng video before. Tapos ito na, bakla yung mga kahihiyan, mga naka-private. Ayan, puro mga webcam videos. Ano na? Mga webcam videos sa computer shop tayo dati. Pinagagawa ko dito. Puro song covers, no? Tapos mga wala pa siyang title, girl. Mga nakalagay pa dyan, Katzpereyra's webcam, Ano to? 9 years ago. Cover ako, girl. Wala kasing mga title. Ano ba naman di ako marunong maglagay ng title before? Sa pin-private ko na to kasi wala lang. Kahihiya. Ayun na, so puro mga song cover pala yung mga laman itong YouTube channel ko na to, diba? Nakakaloka. Tingnan nga natin yung iba. Alam ko may mga intro pa ako dito, mga nakipanood ko ng mga nakaraang short hair. Kapabalik ko ba to? Gusto niyo ba makita? Wait lang, oh. Sorry ka, meron pang walis dun sa likod. My promise to you, for all of my life, you are the one. I will love you faithfully forever. Okay naman pala yung mga kantaan ko dito. Siguro nahiya lang ako. ito yata yung may intro, You Belong With Me. Pinagkasasabi ko dito. Well, hi, this is Gaps, and my song for tonight is You Belong With Me by Taylor. Enjoy! Bakla! Vlogger na ako 10 years ago, November 1, 2009. Magko-cover na lang, may pa-intro pa, ha? Ano ka pa? Dati hindi naman using edit-edit, diba? Upload lang ng upload, ganun. Mga video-video. Yung iba dito, parang mga recital or practicum 90 Center for Pop Philippines. Ayan, shout out dun sa mga kabatch ko dyan. 11 years ago, meron kaming duet ni Kim Dinosaur sa sitcom, I think, ganun. Meron siyang 1K views sa In Fairness. Nag-1K views ako doon. Kalabuan pa yung mga video dito kasi cellphone pa lang to. Parang hindi pala pang Android noon, di ba? Sabog yung sound, bakla, wala ko naintindihan. February 20, 2000. Tingnan natin to, yung sa Chami's Kitchen, nagpadala sila ng pimiento. Ako din, sobrang cheese lover ko din. Sarap. Tada! Sobrang liquid niya lang, so hindi siya masyadong malapot. Pero masarap siya. Creamy. Manamis-namis. Hindi ako mahilig masyado sa tinapay. Pero pag masarap yung palaman, napapakain ako. Meron ditong
Gatas Perp Squad na 2008 to 2010 journey. And ako na nag-edit nito. So makita niyo yung quality ng upload ko, ng edit ko 9 years ago. Naman is Embutido. Tikman natin. Nakain ko na rin yung kalahati. Yung Embutido from Miss Carissa May. Ayan. Karamihan sa mga nagpadala sa akin is wala pa talaga sila mga fan page saka sa mga online shop. Kaya mga personal profile nila yung mga makikita nyo dyan. Nalagay ko dyan sa description box. Puro mga personal account nila. Harap. Nahin ko na rin ito kanina, napakanin ako ng marami. And ano to homemade nila. Yung iba dito para mga kalokohan lang talaga. Nung college, ayan, meron pa akong mga pa-slideshow. Hilo ko sa slideshow, bakla. Mga practice ng Center for Pop, Mall Show, etc. Mga kung ano-anong kalokohan ng alta sa bus, ayan. Ano ba to? Si Norwin ata to, shout out sa'yo. Mga kabataan din. Nakatuwa lang no kasi parang more than a decade ago, naisip ko naman na mag-upload ng mga video at magkaroon ng YouTube channel. At least ngayon, di ba, 2020, pag pinapanood mo yung mga ganito, diba, ang saya ng memories kasi at least na-save mo siya. Dati hindi pa digital, di ba? Parang lahat ng mga tinatago nating memories like mga VHS o kaya ng mga printed na photo album, ganyan. Pwede siyang masira, pwede siyang mawala, di ba? Pero pag digital siya, pag nasa cloud siya, yun, forever na siya nandun. Not unless na masira yung server ng pinag-uploadan mo or ayun, magka-system issue or whatever. Pero thankfully, yung YouTube is standing still siya, diba? Nandyan pa rin lahat ang in-upload. Yung who would have known na talagang lalakas yung YouTube ng ganyan. Ayan, ang dami. Ayan, mga guesting ko, mall show. Hindi uso mag-rotate dahil. Meron akong slideshow dito na puro mukha ko. OneTrueMedia.com, let's go! Ang font, wagga, very high school, simple yet so sweet. Totoo ba? Mga selfie ko noon, oh girl, sorry ka. Wait lang naman, makaka-copyright naman ako dito kay David. Ano ba naman yan? Yung mga, puro mga kantahan na naman, yung mga video okay sa, I think, center stage. Anyway, tikman muna natin. Itong Leche Flan from Carissa May. Personal account din yung ginagamit niya pang pa-order. Hindi ko na napagilan kasi nakain na namin to kagabi. Harap ka sila. Tumutulo pa. Ayan. Hindi ako mahilig sa matamis. Pero ang ganda, sarap ng gawa niya. Hindi siya OA sa tamis. Tamang-tama lang sa panlasa ko. Meron kasi mga leche flan na nakakaumay. Sarap. Perfect. Order ka ba ako? Parang meron pa, no? Shout out to Abby Cosmetics Laguna. Ang gamit ko is yung Sugar Pop na Liptint nila. Kaya nag-swatch ako dyan sa isa pang vlog. Meron ako separate vlog nang nag-review ako ng mga tint nila. Pero, eto nga, oh. Kanina pa ako makain, pero meron pa rin akong lip tint. Hindi ko na-expect yun. Long-lasting pala siya. So, that's good. And nakita nyo nga yung iba kong video and more on mga personal videos to eh. Pero yung mga video dito parang ano na ako eh, pa-college. So, may talaga ako mag-video dati. So far, yun lang naman. Pinakaunang cover ko dito ay hawak kamay. Ayan, live band yan. Anyway, tuloy na natin yung pagkain. Ano pa ba yung mga hindi natin natikman? Ito, yung mga spread. Ito, ang sarap nito. Yema spread. This is from Net Saavedra. Ayan. Tada! Pancake. Ang sarap. Actually, pinapapako nga to ng ganito lang. Perfect. Meron pa dito peanut butter naman. Ito naman ay halos naubos ko na rin gawa na ako ng peanut butter cookies pero hindi ko na na-vlog. Hirap kasi yung vlog habang nagluluto, di ba? Kadalasan sa TikTok ko na lang siya na ilalagay yung mga ganun kong video. Peanut butter.
yung pimiento sa lettuce. At tada! Sarap. Perfect. Bagal sila. So, ayun, since di na ako makaugaga dito sa kakain. At palubat na rin yung camera ko, mag-outro na tayo. Wait lang, masarap ng embutido ni Miss Carissa. Dito ko na muna tatapusin ang vlog na to. Maraming salamat sa mga nanood. Maraming salamat din sa mga nagpadala sa atin ng food. And sa mga gusto pa makipag-collab ng mga business, yung business email is down there in the description box. So, again, don't forget to like, comment, share, subscribe, and support Filipino vloggers. Thank you for watching mga kalakwatsa. See you next week. Bye-bye!